Siyempre, bibigyan ko kayo ng updated na presyo ng ating mga Geely cars. Models nila dito, lahat po ng variants. At of course, kung gusto nyo po bumili, eto, samahan niyo ako at bibigay ko sa inyo yung bank financing, cash payment, magkano yung discount natin, at siyempre, magkano yung SRP ng ating mga Geely models dito. Yan po mga ito ang ating feature for today. Huwag nyo kalimutang i-subscribe ang ating channel at pakipalo tayo sa ating FB page. Kung gusto nyo bumili ng Geely car, walang problema, PM nyo lang ako sa ating FB page at tutulungan ko kayo mga idol. Alright, Geely Pangasinan mga idol, nandito tayo. So mga idol, ito pong ating location ay Geely Pangasinan. Located po ito sa bayan ng Calasiao. At kung gusto nyo pong pumunta rito, along the Venecia Highway extension lang po ito. So mga idol, tignan po natin lahat yung kanilang mga modelo dito at aalamin natin lahat ng kanyang presyo at sama na natin yung iba pang mga specs and technical features. Mga idol, unahin na natin itong sa ating model. Ito pong Geely Ascara. Yan po ay 1.5 liter turbocharged with gasoline engine. SRP 1,808,000 ngayong buwan ng Marso po ito. At meron tayong promo 80k discount pag tayo binili natin ito ng cash payment or PO from the bank. Ang ating namang installment or financing, 20% all-in down payment mga idol. Ang ating pong down payment, 105,000 po ang ating all-in DP. 5 years naman nating babayaran, 37,000 plus. At ito pong ating Geely Ascara, meron po tayong technical features. Meron tong equipped na ABS, traction control, hill start assist, 360 degrees camera. Meron din siyang parking sensors front and rear, cruise control. Meron din to tire pressure monitor, immobilizer, auto hold, at meron tayong remote start or smart keyless system. Ang ating makina, 7-speed po ito, 1.5 liter turbocharged, 3-cylinder double overhead camshaft, Tiptronic 7-speed po ito. Next model natin, ito naman pong napaka-sporty at napaka-forma nilang Coolray Special Edition Premium Variant. Ito po yung mid variant nila, SRP 1,218,000. At kung bibilin mo po ito ng cash payment, again, meron tayong promo sa kanila ngayong month of March. Pag PO or cash pay natin ito binili, meron tayong discount na 70,000. Ibabawas yan sa 1,218,000. Para sa financing, 20% down payment all-in ang ating babayaran. Promo din nila to, 60,000 pesos na lang po mga idols. Kaya napakalaking tipid. 5 years natin na babayaran to, monthly, 24,928 pesos. Aba mga idols, kung kayo po ay gustong bumili ng sasakyan, ilagay nyo po ito sa listahan nyo para sa kanilang promo. Napakaganda ng kanilang offer para dito sa model na to. Ang ating engine specs at technical features, meron tayong front and side airbags, ABS, traction and stability control, hill start assist, reverse and blind spot corner, cruise control, tire pressure monitor, immobilizer, meron din tayo, at naka-smart keyless to. Siyempre, ito pong ating Coolray, meron tong panoramic sunroof view, napakaganda at very sporty yung kanyang datingan. Wala na tayong babaguhin dito, talagang dito pa lamang makikita na natin napakamoderno, at yung kanyang mga LED lightings, panalong-panalo talaga. Super gwapo ng datingan natin dito. Yung color na to, sky blue, at siyempre meron siyang trim ng red color at combination ng black. And next model natin, ito naman pong lang Coolray Sport Version Special Edition. Napaka-pogi din ito ang ating sport version mga idol. Very sporty talaga. At meron tayong white color din na gusto nyong pagpilian. Pwede nyo nga pa-tinted yung inyong salamin. Napakaganda rin. SRP 1,299,000 itong ating sport version na to. Para sa cash payment natin, ang ating discount 70,000 pesos. So 1,299,000 magiging 1,229,000 na lang ang ating cash payment para dito. Financing naman natin 20%. All-in down payment natin, 55,000 na lang mga idols. Nakakagulat, napakababa po. And 5 years monthly natin, 26,586. Napakaganda ng kanilang special promo para dito sa ating sport version. Ang ating makina, Geely Power Engine, 1.5 liter, 3-cylinder, turbocharged ito with dual BBT. At ang ating naman technical features, front and side airbags. Meron tayong second row airbags din. ABS, traction control, hill start assist, reverse and blind spot cornering, cruise control, tire pressure monitoring, may immobilizer tayo, speed sensing lock, at syempre naka-smart keyless din po tayo para dito sa ating Coolray Sport Special Edition. Mga idols, yan po yung ating pinaka-interior, napakagwapo at ganda po talaga. Well, para naman sa ating second row, yan naman po ang ating magiging distansya at upuan dito. Mga idols, ito pong ating sport version. Again, may mga other color variant po tayong pwedeng pagpilian para dito. And para sa Coolray model, ito po ang pinaka top of the line, yung pinaka top model nila, sport version ng Coolray. Sa mga idols natin,
Meron pa po tayong isa pang model ng ating Coolray. Yan naman po yung Coolray SE Comfort. Yan po yung pinaka special edition din natin. Ang ating SRP mas mura to, 1,083,000 pesos para dito sa ating model na to. At of course, kung gusto nyo bilhin to ng cash payment, ang ating promo, cash pay 40,000 po ang ating magiging discount. Sa financing naman, 20% down payment all in, 65,000 na lang po ang ating babayaran. Napakaganda po ng promo na to, ang baba lang. At ang ating 5 years, 22,165 pesos po ang ating monthly payment para sa 5 taon. Mga idols, pwede po kayo mag-apply sa mga bangko na inyong paborito. No? Meron kayong account, BDO, Security Bank, PNB, anywhere in the bank po na pwede po at accepted ng ating Geely Auto Car Dealership dito po sa Pangasinan. Siyempre mga idols, ito pong ating Coolray models. Available po lahat ng mga modelo na yan dito po sa Geely Cars Pangasinan. Kung gusto niyo pong bumili, pwede kayo mag-PM sa atin mga idols at send niyo po yung details ninyo, name, address, at contact number. Sure na sure po na tutulungan ko kayong makakuha at makasecure ng inyong unit. Of course, hindi mawawala itong ating pinakapaboritong Geely model. Ito po ang Okobango. Meron silang pinaka-base variant, yung 1.5 Comfort SRP 1,523,000 pesos. Kung ating promo para sa cash pay, may discount tayong 80K. Para sa financing, 20% ang all-in natin, down payment 75,000. So makakatipid talaga tayo dito. At meron tayong 5 years payment, 31,171 monthly payment po natin para sa 5 taon. Mga ito ang ating specs para sa makina, 1.5 liter Geely power engine, turbocharged Toto with dual BBT, and Tiptronic na 7-speed transmission. Mga idols, technology nito, meron tayong front airbags, second row airbags, traction and stability control, hill start assist, reverse camera, rear parking sensors, cruise control, tire pressure monitor, meron din tayong immobilizer at smart keyless din po ito. Next model natin, ito namang Okobango 1.5 Urban. Ito na po yung pinaka top of the line natin, meron tayong Urban Plus din. SRP 1,633,000 at ang ating PO or cash pay discount po natin 90,000 po pag binili natin ng cash to. Financing naman 20% down payment. Ang ating babayaran lang 72,000 mga idol. Napakalaki po ng ating makukuha discount dito. At 5 years to pay, 33,000 pesos po ang ating babayaran monthly. At ito namang ating Okobango Urban Plus, mga idol, SRP 1,765,000 at ating cash pay discount. Pag binili natin ng cash, 90,000 mga idol ang ating ililis dyan. Financing naman, ang ating down payment, 70,000 mga idol. Napakaliit lang po ng ating down payment at ating 5 years, 36,124 for 5 years na ating babayaran monthly. So ating po pagkakaiba po ng ating Urban Plus sa Urban. Ang Urban Plus po, meron siyang panoramic sunroof view. Plus, yung ating light LED lights, adaptive na po. So, yan po yung kagandahan, naka-adaptive na yan. Ibig sabihin, pag lumiliko tayo, sumasama yan. Lumiliko din yung ilaw natin, mga idols. So, yan po yung ating difference para sa Urban at Urban Plus ng ating Okobango 7-seater family van po natin. Napakaganda nitong model na ito, mga idols. Actually, gusto ko ito. Hopefully, magkaroon tayo ng chance na magkaroon po ng ganitong klaseng sasakyan para sa ating family. So mga idols natin, lalo na yung mga kabayan natin sa abroad, gusto nyo pong bumili ng Okobango Urban or Urban Plus, it's time for you po na mag-apply na dahil maganda po yung offer natin dito. Cash payment man yan or financing. Sa financing, nakita nyo, 70,000 lang yung ating all-in down payment. Kung talagang susundin natin yung 20% down payment, mga idol, nasa 300,000 po ang ating babayaran dyan. All-in na po yan, kasama yung chattel mortgage, comprehensive insurance at LTO registration. 3 years po ito. And next model naman natin, ang ating kotse o sedan, M Grand Standard. Meron tayong manual transmission model, SRP 753,000. Pag bibili nyo ng cash to, 40,000 po ang ating magiging discount. Sa financing naman natin, 20% all down payment, 50,000 na lang po ang ating babayaran dito. Napakaganda ng offer nila. 5 years, 15,411. Meron na kayong napaka-moderno na kotse, sedan po natin. Ang ating makina, 1,498cc displacement, inline 4, 16 valves with dual CBBT, and 5-speed manual transmission. Manual po yan. Meron tayong next model, M Grand Comfort. Ito na po yung medyo top of the line. SRP 945,000 pesos. Cash payment natin, ang ating discount 60,000 pesos. Financing natin, all-in down payment natin 35,000 pesos. 5 years payment natin, ang ating monthly 19,341. Ang ating specs para dito, same po ito na 1,498cc, pero ito po ay naka CBT transmission with 8-speed Tiptronic.
And next model natin, ito naman pong pinaka top of the line, M Grand Premium Model. SRP 999,000 pesos. So medyo almost 1 million na to. At kung bibili natin to ng cash payment, meron tayong discount ng 60,000 pesos. Sa financing naman, 20% down payment all in, 40,000 po ang ating babayaran. Ang ganda pong promo nito. With 5 years na monthly payment, 20,466. Sa mga idols natin na gusto mag-apply, send nyo na yung mga details nyo mga idols at mag-PM na kayo sa ating FB page, Boy Salabaria, para makahabol po tayo sa mga promo nila na ganito. Napakaganda at napakamura. Para sa ating technology, sa ating M Grand model, meron tayong front airbags, ABS with EBD, traction and stability, hill start and assist, plus equipped din to ng reverse camera, rear parking sensor, cruise control, tire pressure monitor, immobilizer, central locking na rin to, auto hold, at naka-smart keyless system. Para po ito sa ating mga CVT transmission premium. Sa mga idols natin, ito po ang bagong-bago nilang sedan M Grand model. Sa mga idols natin, kung gusto nyo pong bumili at taga-norte lang po kayo, within Pangasinan, pumunta na po kayo dito sa Calasiao, Pangasinan. Hanapin nyo na po itong Geely Pangasinan Store. Sa mga idols natin naman na malayo, of course, pwede kayo mag-PM sa atin, FB page, Boy Salabaria. Tutulungan ko kayong makasecure ng inyong mga units at makapag-apply. Send nyo lang yung mga details nyo sa atin mga idols. Of course, sana nakatulong tong video na to at yung mga price update ko sa inyo. Para sa mga idols natin na naghahanap ng sasakyan, huwag nyo pong kalimutan tignan itong model na to. Geely Cars Pangasinan. At syempre napakaganda po. At salamat po sa kanilang pag-assist sa atin. Of course, shoutout po sa mga idols natin dyan. Yung mga sales agent nila dyan. Huwag nyo pong kalimutan i-subscribe ang ating channel. At like and follow nyo yung ating FB page. Ride safe po.